Hello, Carol. Carol. Baklo mo na. Kaintindi na naka. Galing na. Kainti kilala na naka. Beli kami pasabay, Carol. Kalupa na ning sinabi mi. Hanggat pupunta kami bundok pa yung dalanan niya. Ilele ko na pagilin niya. Ito, obvious. Ayan. Ayan. Ay, gatas. Hindi kayong gatas. Kontinape. Ano? Kupitang obvious. Butang kay. Mag-chat naman ka na ako yung abi mo eh. Butang wala, sabi mo. Sabihan na naman. Pati pag-isa na yung gatas niya. Dali mo niya pasibay. Carol! Gagamos. Carol. Gagamos siya po eh. Carol! Carol. Oh, Carol oh. Lagi ang Marine. Sa mga gagamos. Marine. Carol oh. Yan eh. Oh. Wala. Nane. Balon. Nane. Kaya tutukit ang gala may boss ko. Kahit shampoo. Shampoo. Bangay gagamos. Ano gatang shampoo ba ka kaya? Areta panganak. Panganak na. Ito shampoo panganak eh. Bantay lang makakay mata. Dala magbabandal po tundilon mo. Eh Carol, sana datang yung panahon na tinan na mga followers tamo yung makasahop. Check up. Check up. Sigurado ka rin kingkera kalda-kalda rin followers sa Manal Beke kami. Sana ating kaya, ating hanggang doktor ko pa po. Pwede po pa nabili ni Carol, dalami aking lugar yun. Check up pa niya, banto, lagyan tamo nung napasikan tayo pa pasibayo katawan ni Carol. Di maragulyo. Na anong findings ng Carol? May pa-check up yun eh? Opo. Nasabi na yung doktor? Kaya po yan. Yung malatipan po, yung ito yung pampong bulan. Pa-inject niyo po ka rin kahit manibat kayo center po. Sabi rin kayong hospital, kaya pang-inject na sa grande po tayong butol na yan. May meron na niya po. Ang tabay ta, i-comment yun na mo, at ang makaintindiging medical no. May tutoy tayo, tilang-tira na uyat o butol. Isa ka rin niya po itang butol na Nga, may kanya niya. Ikamblusyon niya po yung napagjuning kadawa na po itang pangatusok na po niya butol na po. Sabura mo, naman mag-comment kayo ni Sabianda naman eh. Dakal doktor Manal Bemo rin kaya katama eh. Eh malyaring ala. Pag i-comment yun na po nung yan po na dahilan nito, itang kipanga-inject na. Buwatin niyang kinulang bakuna niyang anak yung malati. Oo, kasi yung anak makanyan, kukumpletong daw bakuna rin. Tilang anti-polio, tilang gilagnat, tilang vitamin. Ganyan eh. Ay titawalin na. Tsaka sabihin niyo po, nung maragul pa yung pag-asa, nung mga nano tayo nga kay... Nagyang sika niya katawan, ba makakapaglakad. Pero dating may lakad. Aliyot. Diretso may lakad. May po balo kasi man ba't niyang pituya pa ang pumbulan, bigang tita nito. Diretso may lakad. Diretso may lakad. Pero ayaw. Rambitis na yun man malaki. Malaki la ba? Malaki lang. Malaki na nga. Kasi patatlang kami niyang tayo sa doktor o papainom na para malusog yan. Hindi, magaling na yung kahit tamong yan. Magaling na yung panulo tamong yan. Maragul pa yung pag-asa ngayon. Importante yung... Dati po yung hululuklok yan. Kandungan niya mo po yan. Pero ngayon may luluklok na yan eh. May susubsub kaya na. Aliyot. Yeah. Agyan pong paluklok kaya po kayo magbuwantin eh. Ayun na. Ayun na. Pagkat niya mo po muna. Ayan, gagalo na rabitis na eh. pa rin hanggang ano. Gagalo na lo. Carol, galaw na yun. Galaw na. Hindi po magkala. Hindi nga galaw. Yan po yung... Kanya po may umpisa yung may inject yan pong... Karang mag-inject po karang center. Wow. Kanita yan po may umpisang may kanya po yung bits ng po kumama. Sige, makanyan pa man. Kapag chat mo niya yung BMK kami, oras na kunwari, wala na yung gatas. Pupunta na kayo ng Bala Sunday. Dadalanan niya, pagdala niya. Muna na kami. Ay ni. Salamat po. Ano? Ay ni. Ay ni po yung bubay. Huli niyo, kalusog na niya oh. Ni mama niya si kumamang ano, lemen nakakal pa mga tatal na. Kalusog na.
Sige na po. Sige, salamat. I-update niya mo kaya kayo yung kalagayan ng Carol. At mo po pigagan na. Kahit wala. Okay ya mo po Carol. Salamat kang Paul Seron na may sa kay ning Carol. Paul Seron. Salamat.